Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni paghayam tayo nga Jenny nga napoluan basta masulek agwa idi kalman laeng idi kalman laeng manong nemi tanabartek manen nga nagawid ti asawak manong nemi nga ni Arnold. Ay, pero subukan sunod ya. Ay, hapo aya. No kaano nga lumaklakay ka, Arnold, isumati, kasla kaawanan tinakim mo. Di ka mabain. Sino ka sa salita mo? Sikat ka sa salita, di ka mabain. Nag-aasawan, di kiti talo nga inauna nga anak ta. At dapahin apu ko takadakwada. Dilagin buradek ti sampay nga nag-asawa. Kaya't nag-asawan, lalakay kan. Bakit akmatan? Abi nga, kasla mo lakayatin ti matay. Awan pulos liwat mo, Arnold. Ha? Isarting mo tayo ginom. Ay, mataya ko na. Bakit? Jenny, bakit? Nasaan ligat ko minaw? Lagar din maturugin. Kurus na dala ti angot mo kat arak. Ay, sorry, pangasim. Kagagura. Nabayag pa yun, saan ta nga nagkaida? At, kastay mo ti angot mo, sa tararamidem. Nam sa bagay, ore agkaida ta, ore saan ka nabartek. Awanen, Arnold. Awanen, nabayagan. Ha? Naglunit pa din na ti sugat ko. Na di aglunit. Kung agkumangin, naglunitin. Siriing pagaya manong nemi na ti burdek. Nga anak mi. Inanang met. Ano iti bagbagay? Kasasalitak ba ni tatang mo? Na dyan naglunit ako na eh. Naglunit pa yan ko na. Tapay. Tapay la arim nyo eh. Abay salsalusudom na daarim ko. Marot taon nyo. Senior citizen kayo, di ba? Kaya 62. 65 na tatang mo. Kaya glunit kong kunayo. Nabayagan ko na yun, nabayagan na. Apay. Kaputa senior citizen kami. Ang kumambalinan. Kaya ito ang sawin. No saan nga nabartek ni tatang? Kadagkada kayo? Ibalbalin nyo? Ay, oras saan nga nabartek? Saan nga tumakder? Kaya wala talakayan. Apay nga ordi kita na duma. Di kayo istorya na kita duma. Dapat agtawan ti 70 kada anak. Mabaling ka numot pa lang. Laninanang. Nalpasan yun di kita. Po, manot apo ko yun. Tsak lang nga burdek di sampay nga nag-asawa. Kada kaming opat nga kakabsat. Diyukit ko mga labaran ni tatang. Ayo, pambarakon, manglabar. Sikan at manglabar kang kuwana no magagat ka. Ang kanahin yung magbagak kang kuwana. Tinsapag digdigos. Pasaray mo tagdigos ka. Pasaray ka naman. Di tao, ore mamintlo ko mga digos. So nga, sapo eh. No saan nga balbaliw ni tatang yung masapa nga matay. Itilatan salas tinagidaan ti asawak manong nemi. Data lang mag-isbumanin, tiloko, nalaklakayan. Napana ko, nasimula kiti siled ko, siled mi nga gasawang, nabayagin nga saan ka mga nagkasiled. Ana ka makaturo nga mga pampanunod. Malaglagip ko lakit nga ron, manong nemi, tinaybit kami pa nga nag-asawa, kini Arnold, dadya, nagagat, permi. Nagagat din. Pamintuan na ba, iti may isang alda. No, dagundaway mi ini, pati lipas pangaldaw. Manong nemi, makitaltalon ti asawat. Idin to tasyak, manong nemi, adda pwestok iti tiyandaan iti ilimi. Ag naklako ak iti nateng, kanda dumapay manong nemi.
Agang ang katak karigiti agtaltalo nagmulmula itinateng dito'y lugar mi. Kang isut mapang kumambantayin agmalmalam iti tiyandaan iti ilim. Nasapak nga grubot no ka manong nemi iti parbangon tapno di kasta ket napresko pa lang di kitay ang katak nga mapan i-display iti pwesto. Sa jayak tumaten nga mga aldaw manong nemi. Sa akto agawid din iti medyo sumipngeten. Nakaluton tumaten manong nemi ni Glenda ngay naudi nga anak ko. Naggraduar da lang di high school di kita anak ko manong. Abos na awan uri interest da basa. Baka no marigatan kami no pagbasay may ida iti kulay. Iti nagraduaran ti inauna manong nemi na panagtrabaho di Manila. Kalpasan lang ti upat nga taon, nakiasawan. Babae tinauna. Kas namat manin manong name iti may kadwa, lalaki mo di nagraduaran iti high school, nagsapulin ti trabaho na. Iti kuwan, nagbalinan nga tricycle driver. Iti kuwan, nangasawa maten. Na dapat pagpintasan na ta, awang pa'y makabulan, suminadan. Makapatak daradamat ti gagangi nga balay. Tamat ti may katlo manong, di nagraduaran, napansa di Manila, idi agawid, masikukan, tungkot nandi, Bisayano nga asawa na. Hindi ito nag-Glenda manong nami agtrab-trabaho, iti may sa nga restaurant, iti highway, akas waitress. Kasta ti biyak mitan. Nabayakin manong nami dari na udi. Manot tawon ko pala idi. Amumot ka din na dagos ni Arnold Tuminumano. Ngam ka na gito yung lumaklakaya talaga. Ingkarkaro na. Nakutong, napugot, rusang irtirupa na. Tekunak na rudan, uri nga tagdigos, agat arak lata. Iti tiyandaan manunemi imasideg dati kumadrek. Ninang manunemi tayo na unang anak ko. Kumadre! Ay! Madre. No daddo makasla madmadlaw ko nga niya. Nga naunag ti pambanunutan. Madep-depress kan sa. Hana ko madre. Kinain nak. Lumaplapsat ka nga rot ko madre. Inauna ka nga siya kanya. Dinamag ko kini ko madre nga siling. Monoto mo na ya? 62. Sika, kumadre. 68 ko. Hana? Abe, umubing tilangam ngim siya. Kisungard nga magbayakan ka, no agproblema ka, madep-depress ka, alis to ka nga agbakan. Hawan siguro problema. Damay tangim, kagangin lang ang problema. Sino ayot problema? Tikitan anak mo? Haan, awang problema karigitan na ko. Singorat, di asawak. Ay, kang kanahin nga ta, nga nabartek, nga gawid, rinabi. No? Agkakaidaki nga ron. Kaya nabartek man ako na. Nabayagan, mare. Nabayagan. Abay, katawa ka, mare. Kaya man diyan talaga, amam ti arak, iso ti mamagbalin di lalaki nga saanin nga mabalin. Nabayagan nga saan? 50 sa pala, tawan na di madin. Ano? Oh, daglalalo ta. Head mo, sawan, nasurukan nga sa nga dosena, nga tawan nga, hanggang nga nagkwakin nila kay mo. Wait, nabayagan. Apag katawa ka. Katawa ka man na. Daki nga ron, kining kumpadre. Agad no kasanot kinalaing mi idinamdamo mi kat tuloy-tuloy. Ana? Awang problema kinila kay mo? At da problema na idi ang adumat ti magatang. Padasim to kiti nagasarita nila kay mo. Idyan na ti uminom, di na unay kanya uminom, di na maipalubos nga tayo mabartek, uminom nga mahal nga palubos sa mabartek.
alpasan na, agpagwapo, exercise. Ay, di pa lang ako manay nga exercise na, tataltalon nga rin ko na. Wala, no, nagsan trabaho na sa uminom, awa na. Nakuto nga la. Noon panasem. Tanong kas pagarigan ta, mayatang kanta, ibagam kanyak ta, padawatan ka na ito, tumutuma rin nila kayo ko. Kawan, di kita, nari. So, pa'y pakabanugan. Mang paatid tug tibiyag, di may panggip ti sex. Datayo nga senior citizens, masapul nga active tayo iti sex. Ano? Sex, S-E-X. Sex means letter S, smart. Letter E, eat proper food. And letter X, exercise. Exercise, anda pa exercise na. Talibagbaga mare, amang una kita. Ken masapula ka na yung tayo nga maka way uti. Makayot? Ano? Hain. Kanayon tayo nga managsida iti marunggay ken saluyot. Iso nga yut? Katon, marunggay ken saluyot pagtipunem. Ay binigat ka dahil at sidami kanila kay ko. Iso nga active kami iti sex. Ken mahilig kami iti. Da kami ket kanayon nga agsidat marunggay ken saluyot. Talibagbaga. Patyanak, mare. Tap nagsubli ti sex life yu kinilakay mo. Ore kas tatawal niyo. Daam to, pagkat 68, ket 70 nilakay ko. Kasta, uy. Dahil at may tulong ko tapno saan kag problema. Hamo problema nilakay mo tapno pumintas ka. Agsabong kamat ka dagiti pagpapudaw at tapno sa mga agtalinag ko ka. Kaya agpapesyal, tapno luminis pala tarupam, tapno hangag parang nga bakit tilangam. Kaya naman kat 68 ko, kaya 62. Ubing tilangam yung sika. Agyaman na karagit ang advice mo, mare. Agyaman na. Saan nagkasimbrek, ijetyan naan manong name iti may isang aldaw. Hidin to, ni Arnold manong katsang-sangpit na nagapoy ito tal-tal. Arnold, ay, Jenny, bakit? Agsalita taman itang naawang pa inom mo? Kante na ito eh. Garga, dete, kamabayan ka ganda eh. Diyak pa'y nagdikos. Alalaing ka nagdikos. Agludlud ka man. Ano nga talakay no ka? Kastera ramidan tayo di. Nga niya. Agadan tang agdikos. Bakit hanggan? Tama ko magtakas na. Agasawa tamat. Ano kuman mo? Bakit ako naglakay ka? Talay bagbagam, kapabay mo. Nakababayin ko ma. Hanggang mo't mabayin di. Idi ata, ang kabanwa ka pailang, itang harod. Haan, padasan talan. Namala mo titualyak. Sumerta rin taban nyo. Alan. Yan ako makayat manong naming yung pinilit ko. Alan. Sakti mang lud-lud kang ka. No, agsubulit na kinagwapom. Naknaknakang mo. Awan naknakang ko. Di mo ka di kayat. Nasublihan tayo di dating kinarugsuta. Nagatu apo ko tan. Hapi kita apo ko ti bagbagam. Marami di kaya duma. Marami tamad. Lan, naman. Si akong di mahuyos kang ka. Hapi aputem dahit ha. Hindi dahit ito. Hapi aputem. Nakalalas nila kakaroon. Nakakutkutuang ko. Isang araw nagtulag ta. Kaya't mo tulag ta? Ngayon tulagan ta ko ma. Nagpagwapo ka, nagpapintasak mo. Sublian ta dati. Mabali na ya. Man, nakitakman. Kitakman. Hala po, igas. Ragago ta. Padasan naman nga. Awanin uri anak tarami dem. Gabuti arak. Kahit mo asawin, rason, no apay nga kasta dahil ta, gabuti arak.
Lapadasag ng sardin tuminom ti arak. Uno saan kat basi-basit lang. Kaya, ito na pagpagam. Kinantaman, sintiran taman, no, anak ti reaction na. Itatasak mo ti aglabos. Hala, tarami na dito ni. Mano, lang. Kumbat mo digitan ni. Gagangay namanso ti upat nga anak. Sa mo pala manso, hindi. Pada sa mga nga, kagat-kagat. Hindi. Ano mo pas masama kang gaya? Ikatag mo tindi pantik, Eta, awan, agpagpadatan nga lamo-lamo. Magustom idi nga kit-kitain ka. Kang ganun pa idi, ha? Padasyo man na kanin nita. Ay, yapo di bagbagam. Maduktalo na sa anak ta. Di ka mabain. Anak ko matkabain ta. Kanagasawa ta. Kita naman, at reaction na nata ko. Awang nga road. Ngayon makaarim ka. Makaarim ang madimit detan eh. Kasi, ano sandalat ano kata? Mabilin naman na tatag binisito. Kaya, hanggang nga dito ba yung noa? Panantang road. Kaya sa kwarto. Alalis to ang tangaro din teknikos na padasan naman lang. Basta masulik, aglo ako nadala kay. Nagdigos kam nga road manong nemi linudludak ti asawa. Pinadas ko pa yung inigkamang sinabsabunan. Madilat ta siya. Sigaw ka marot ti magsabon kanya. Karan, sabon namin at barukong ko. Kaya, hasta. Makaarim ka? Makaarim at nang di ba tumakdir deta. Ore siyak, makaarim akmet. Masla nagsubli, hindi dati nga riknak. Aglalalokit ni, sabsabunam na giti duwa mansanas ko. Apo lakay, may tiriknak. Yung nasanukit madi, may hat tiriknak. Sabunam dita baba, deta kasta. Alam medyo isarag mo taramay mo isarag mo. Nakoy, malan may tiriknak. Nagtungpalan na manong nemi nakabalabal kam ti tuwalya nga simbrek iti siled mi. Nagadaak manong nemi ket inikat kutikat tuwalya ket ne. Nagparang amin. Alaman lakay, lana. Matimat ne. Mututig kanak, perbareng mayan. Manong nemi pinakleban nak ti asawa. Irinoman sanak man. Ruway, naglips to lips kami. Numampay, madi ko matirik nagtagat arak latak. Uri saan pa nga nakainom, at lang ti angot lang. Okay lang. Kimpawak ti ulo na nayantay ti barukong ko. Yes, lahat arami damili. Walang nalok ng matin. Ala, sige. Data, kasta. Ulakay, mayat. Mayat, Arnold, mayat. Ibababampay, kas ini kanem. Anong nemi napagustuhan takinan na. Inusar na manong nemi ti panang kinikinit na iti perlas. Kininusar na ti dila na. Lakay, thank you. Sika na ron. Balikan niya. Mutoy, siyak matimang romansa ken ka. Mayat. Madin, mayat. Ngayon talaga nga madiman. Romansa, iniggamak, pinisil-pisil ko, pinadas ko pa nga insakmol, madi. Madi ko naklakaroon. Ngayon mayat kanya. Una ta, anusar ko ko. Thank you, ha. Ulitan tamanin. Sikala may mayat. Ang barbarin umayat tumutlain. Ngayon, tulag ta, ha. Idyamon ti adu nga arat. Uminom ka. Uri dito'y balay. Dito'y balay pag inumam. Tano, mapanan jay ust, jay control, alak tumatan na jay arak, tay dulin ko. Ayat ka. Sigam tumad kami kat perbing kumarupukob. Sige. Sige. Mangrukin to rabi, ha.
Dito'y ka balang uminom. Diyan may isang bilog, gudwa na lang. Okay? Mabitina ka. Iso nga. Kaya maturog ka tulatan na. Kaya, sige. Sino nang isura kayong katikas to? Nagsalsalod sudak nga road. Amom ni kumadre nga siling. Asawa ni Sir Ramon. Di kumpadre Ramon ko na. 68 na. Dito ta kaupubing nila nga na. Huwag na ta natububarada ko mga min. Siya nga rin kataltal. Huwag taltalon. Basta among nga tagibinanti sa lunat mo. Data arak nga rin timang partikan ka. Kan sigarilyo. Ikatam ti sigarilyo, mami pinsan ha. Agkendi ka. Yung ti arak, okay lang. Basta, gudwa di bilog, iti tunggal rabi. No kahit mo pa nga bas-basit, balimat, pamitlo ti may sa bilog, matalo nga rabi. Inuta maging gawan to. Sige. Lakay, di mo kadikayat. Nga matitupay ti biyag ta. Di mo kadikayat. Nga agak bukutan tupay ti tuod. Di mo kadikayat. Kayat ko iso nga di mo unay ti arak datat magpababa ti biyag. Wan? Sige. Ta idawatan kanto ti tumaran. Imbaga ni Commander Siling, numayatan kita, padawatan kanto ko na. Tagtumtumaran na kayo na, uy, padasim to. Duwalawas, talulawas, aging ga makabulan manong nemi na tinungpal naktasaw. Apo? Han, unay nga kaslay din. Medyo pimo daw pa yun, hanggang masapon nga long sleeve ka, magabungot ka, numapang katataltalon mo na. Tanayon nga nagtigos man. Oray tirabi, agbabao, kalpasan na, nagtigos. Kalpasan na, inuman na di medya di bilog. Kahit mapantuman na nagdigos. Patasintan. Madilat tawanong saklat at makugustuhan na. Naging gawa ng naming na pang kusinapol ni Kumadre Siling. Madre, sino ka tayo? No? Ano ni Kumadre? Kanulag natin paragkita ta, paragsalita ta. Jenny! Juan! Nagit! Pimintas ka, man! Hindi ko madre na yan. Amo problema mo na la. Amo problema na kayo mo na la. Kinabud no na adda nagbaliwan na ni. Tinongpal na kay. No uminom, medya balay. Medya lang. Medya tiyo bilog. Sa pasare mamintuwa, mamintuwag digos. Ken, dati nga nagtulag kami. Mas tagibin na sa lunat. So, ang kagproblemahan. Hanan kasi hindi nga rinabiing nga kung kunin lakay ko nga basing-basing na kalsadan. Dati medya di gudwa di bilog. Mariknanan. Hanga na marte ka makuna. Kahit pinatas yun. Pinatas mingin siyaklat mapagpagusto na ta kangkanin na mo. Kanikmat ang madilat ta. Sige. Kagagatan ko lang dito at aramatin nila kay ko. Adasam numayat. Isikan doon mapagumatangin. May isa, dua, talo. Talo? Ano ta? Talo nga kapsyon. Ano na ang level na? Dahil cellphone mo ta picture mo. Pinicture ko padawatan ka talo. Tumaran namin na to talo. Agas na ito ngayon no sobrang tiumino agtumar. So dahil ala, pakano maditapekto na. So nga bandasan na ang mga apeta sakit na. Ba't ka di sige. Alamang nga rin padasan nanto. Kinasaritak ti asawa. Nadawat ko nga tumaram Anya nga tanong, saan ka uminom ita? Ure uminom ka doon, ito malpas. Ito malpas nga. Nga mapadas ta. Baka nga gapik to nung nakainom ka. Sapain na ka ro da. Ure kit awan ni Glenda. Umiyan ka no sadya.
Di kakinsyak lang. Uy. Napanggam nagdigos, nagsaruno kami man. Nakapangan kami na. Alam mo na tumaram. Tinuwar na. Idada kami nito, nagtisilad mi manong mi minuto sen. The 15 minutes sen. Anat marik na. Oh man. Loko madda niya nga kumadre. Talaitad na. Awan epekto na. Oh man. Awan naglaw ko. Ngimidi manong name ito subak tibadok. Nakita na ang tibarokong ko. Nadlaw ko't reaction na. Nangro na lang arudan manong name idita pantila engan na nabatikan niya. Kinita na. T-shirt naman. Hala, bakit? Hala, kaya naman, kinaraw, puro. Effective. Manong nemiya pa una yung takas lakam lang nagsubli. Ini dati, nakarkaro pa yun. Stunan. Basta na maustunan gat ne. Ala, di man lumuknong. Namintlokan man. Di man, ala, delikado na ito. Baka saan nga lumuknong. Ala kamin manina, ipamimpatan. Barbaring mayatun. Opo, nakawaywaya kami. Duduwa kam nga rod, manong name. Sus, nagsurrendera ko. Arnold, gusto na. Barbangon tumangarodan, barbaring mayat. Tubay lang. Umepek, tubay lang. Mayat lakay. Kita nagsublitan iti dati. So nga, nukasano, tikinairot tarakop tunggal may sagadata, para tiagek, nukasano, iti pintas ti relasyon tayo, di nabit tapay nga nag-asawa. Masublyanan tayo. Kaputa, agtultuloy nga with sex. Ha? Sige. Kin masapul nga agsidata tinateng. Agsidata man tinateng. Uy. Nuhang nga karne ikan. Ikarne nateng. Ikan nateng. Ngayon. Ha? Uy. Ikaw uminumin. Tapno. Basta. Hindi kasamatan kahit uminom. Ha? Hanin. Naladawin. Hanak uminuman. Di maturog na araw din. Pinarbangon mi pa yung ano. Mayat na apekto lat tama. Manong nemi nabanak manin iyan ni Mang Silin, ni Kumadre Silin. O ana, ano tawag? Mayat, Kumadre. Nagsubliman ti dati nga singid tirik na titunggal may sakata kami, Kumadre. At siyempre, with sex na. Ang iyong mag-ur ka, nanggatangam. Nanggatangak? Siklata pang gatangam mo na. Oh? Mga nung ganun siya, anak. Dalatakin ka, ano, di mo kayat. Hala? Mano? Lagi naman kaya. Siga, dumayat ka na saan? Ikarigata mata. Huwag negosyo lang. Muntin ko, Andre. Basit lang intoon ko. Mayat ka na saan? Manot lagyan na. Imbaga naman. Di kad mamin 5 deta. Mamin 5. Kat nuwas pagkarigan tahang nagtumar. No, makanayo na dito agbalinton nga may mesa. Kaya nanto na may mesa. Itaadamdam mo na siyempre. Kahit mo sa hoy. Hoy, basta mayaton, sintira nanto tiwi 2. Tunukuan, may isa. Into naman di may isa, di makainot ka. Nagsubli ti sex life yung kanila kayo mo Ken po may pintas ng ubing ka. Gabatakang kanayon ka matan na masibsibugan, mare. Kas nakadi katuan, kas lamula nga ron. Idi saan ka masibsibuganin, kimbet ka, ha? Itata masibsibugan ka, alagad agrang pahaya ka manin ako, madrikas lang niya ko. Kasta, napimpinas pa kita tahan tang agreglan. Ino ko kakit, idi agreglate pa lang ka. Ape ko ma, katuan, anti agreglan ba?
Ket orayan nyo na nabi Ket kasta nga ron tinabasamak manong namiking gana sarakang mitlaang ti talaga paggatangan. Sekreto mo't kahit di paggatangan man. Oo, kanayo na na. Kan mas daw di kita anak mo. Nanang, tatang, ano sekreto yo? Api ubing kayo men. Ket ni tatang mo saan unay ng uminumen? Huwag nga ron, inikan na pa ito sigarilyo. Sigamat nanang. Kat gabutahan kung inom nanang yon, ng tatang yon, kang kanayan nakmatan nga sipsibugan. Siyak nga mula ka masipsibugan, akit puminta sa karo mga O, kitang tilangak, kaslatan agkapsatan. Hala, tatang nanang, ibagayo mamata sekreto yo. Kaya apay, kumusta nila kayo mo? Awan una interes nan, kaya mo nung tawin nyo? Tapay ni gidigundaway ka, ore may tirik na madi. Hana? Susabo. Ibagayin to sekreto yun Ala, ibagak to. Ibagamin to. Itan Mapilit damano. Gimanaran na diyang nalimit ng butika. Apaggatangan damanong nemi. Hitikas dyan. Ore pagayam no uwag, taon ti 30, 35, 40, 45 ka talagang kasapulan na. Kabungarod ka na dyan sigarilyo kada ara. So imbagta inikatan manong namin ni Arnold ti sigarilyo ngayon uminom latamat ngayon saanin nga mabarbartek. Sano at napanggap na umuna nga tumar santo ko kalbasan na numalpas isundon panaginom na. Manong nami ti amok idi ket saanen amo pasamak pay for how many years. Baglagi din ta insuro na kami ni Comadre asiling imbaglagi din ket nagsublitikin na regtami nga gasawa. Kinapudno na adan na nagasawa nga apu ko mi ket your oray mi lang maka apu ko kam tituod ititawin min nga nasuruken nga 70. 75 nilakay ko 72 akmatin. Ngayon, okay pa lahat man. Dito nga ron, di pa kasalita, manong nakababayin man, ngayon kahit kong imburay, tapno, kahit ko, nga maitad iti experience mi, tabarbayin no, adamat na kita mangtulad. Ya? Kahit, sapay ko dapat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Jenny.